Pinoy Bus Driver TV. Magandang tanghali, mga kabuset. Dito tayo sa San Fernando. Ito, umpisa na ni Lima, ang muli. Gaya na kami doon sa Naga, Irgadyo. Wala naman kailangan ng sample ng kabuset. Hindi lang makuha ang size ito. Ronald Mercoles, July 17. Ito, gagawa na si Lima. Tingnan natin mga kabuset kung hindi pa natamaan yung ano. Bandri sa segunda. Kaya talihan lang yung skalbahin pero yun, nalagas pa rin pati sa baba. Kahit parang alalay yung exit. Kung mabali, bali talaga. Doon yan na doon sa ano eh, sa Gandara, doon may tulay ng lubak. Kabuset, mayroon na yung subscriber dito taga Catanduanes, pero papunta pa sila ng Valenzuela, nagkatid sila ng patay. Kaya si Erwin Guerrero dito tayo sa Fernando. Ayan si Lance Vigo. Shout out Erwin Guerrero. Thank you, sir. Thank you. Candido Funeral Valenzuela. Candido Funeral Valenzuela. Thank you po. Thank you. Salamat, sir. Sige. Habang napapagawa tayo may kabuset, dito sila nag-CR. Galing lang sila naghatid ng patay sa Bicol. Dito nga, mag-CR sila dyan, oh. Erwin Guerrero. Here we go. Punta mo na ako dito. Tinatanggal na. Buksi na tayo. Hindi, sagad mo gano'n. Dami buksi. Isang lang. Ha? Palitan tayo. Kung hindi mo na kaya, ako naman. Exercise yan, mag-exercise, exercise. Wala pa rin ano? Wala matamang segunda? Wala tama? Wala. Hey! Wala natin mga tama. Kaya pag tumanggal yan. Wala kukuha sa ng kamay. Sabihin ayaw nang umawak. Nag-iwas lang. Balik sa video. Nagkit pa? Kapila naman.
si Fernando, si Nunong Bima, si Bungal, saka si Heavy Agilo, ang forman sa Pasay. Trabaho din kasi trabaho. Kaya tagal lang yung work. May mga pusit kaya angat ko dito. Ha? Lain ko? Mababa mo ka. Baba mo na, bitaw mo baba. Sito tayo. Oh, shit tayo. Wala kang tawa. Wala tama segunda. Wala. Silipin mo ka. Oh, shit tayo. Wala mo. Baka pwede ang segunda lang dalhin, ano? Madre? Yung pasihan ba yung segunda? Madre, sigurado. Saka hindi naman din pwede matanggal ang segunda kung hindi tanggalin ang Madrid. Hindi mo man matanggal yan. Oh, sito tayo. Wala matama ang segunda sa Madrid. Walang mga dahon, hindi ko gusto. Nagsilagas. Ang mga dahon, nagsilagas. Kaya may tama na rin ang Madrid, hindi ko gusto. Sa gitna. Kailangan bilan yan. May tama yung Madrid. Kasi kung tingnan mo. Hindi na pwede pagsit. Hindi na pwede pagsit. Meron na rin, wala mo to. Pero oh shit, at hang. Ano yan? Tangsit? Balitan na yan. 8 piraso yan. Segunda na yan. 8 piraso yan, Billy. Ilang piraso? 8. Mura. Oh shit, at hang. Tayo, Bugsit. Good morning, Bugsit. Ayan, kanyo yan, Bugsit, oh. Bagbula sa Segunda. puno hanggang sa dulo. Ayan, oh. Pati spray, lahat. Ayan, oh. Branyo. Kaya dapat talaga, pag nagpalit ng muli, kahit isa lang ang bali, Pati asawa? sama na lahat. Pati asawa. Ay, hindi. Bugsit, at hang. Ayan, oh. Patay tayo dyan. Huwag lang isama itong usapang sikat survey. Pagsiyam na. Yan. Oh. Lahat. Ang sa, ano pala? Bago lahat yan. Bago natin. Kaya pag nabali naman yung kabila, bago lahat ang bilhin. Kaya para sabay-sabay mabali. Hindi yung ang pinalitan hindi mabali. Ang luma, yun ang wala lang mabali. Sabi. Kaya pag brand nyo, lahat, sabay-sabay yan mabali kasi sabay sila bago eh. Hindi yung mayat-maya, bali, maya-maya, bali. Kasi yung luma, mabali naman yun. May tatama ko na ito ng maganda. Oh, shit, seng. Di ba, Bugsit? Yes. Di ba, Bugsit, tama? Di ba, amigo, tama? Tama. Bugsit, seng. Tama, amigo. Pag nagpalit, muna. Lahat na, kaya tayo isa pa lang ang mabali. Pati asawa. Kasi ano, parehas naman ang medada. Sige, dasukas. Sunod na araw, sunod na biyahe, balik. Kasi mabali yung luma. Ang bago hindi mabali. Oo, di ba? Ano pa tayo pinahirapan yun? Kaya pa natin inalis yan. Kaya maya bali. Kung ang... Pinahirapan mo ako. Ito pala idol. Oo, yan yun. Ito pala yung mga
Nadi. Kasi kung hindi ito pinalitan, ito pumadrin sila sa Honda. Pagbalik yan, dyan naman ang mabali. Ito naman, kasi nga luma na. Ang bago, hindi pa mabali yun, sunod pa. Sunod pa yan. Eh, maganda na yung sabay-sabay na siya. Kung siniteng. Ayan na yung mabali na yung sino. Set. Ganda talaga kung bago. Ay, kompleto talaga. Ayun o. Computer tank. Pag bago lahat, kompleto talaga. Ano? Grabe na, siyam. Oh, siyam ba yan? Siyam ba? 1, 2, 3, 4, 5. Siyam nga. Sabi ko man, dito na lang bawasan. Buti nga siyam talaga yung ginawa ni ano. Hindi kasi siyam talagang ano yan. Buo, siyam talagang buo. Kaya lang iba to. Wala bang kasama fittings pagsit? Ewan ko, wala pa sinamahan niya. Hindi, wala nang daw kasama talaga yan. Hindi, yun lang dapat. Kaya lang ang ano nito, hindi sangga ano. Ang segunda, hindi sangga. Gusto nga. Dito ba? Dito ba? Hindi sangga dito. Yan o, puto lang dito. Hindi, yung ganun yan, no? Ganyan talaga. Parehas ng ganun sa kabila, wala nga yun sa kabila. Wala nga, kasi doon ko rin yung binili. Ang original lang ganyan, nakaway ganito pa. Oo nga. Doon ko rin yung binili. Kaya wala rin sangga nung kabila eh. Yung may ano, salo. Oo, salo dapat. Parang sa ulo. Oo. Tawag sila tayong. Yan, tawag sila. Lagyan, clam. Lock. Bibi. Sarap na kabibi ah. Magkano kaya yan? Magkano? Ha? Magkano? O, teka, bilhin ako. Yan, may naglako ng kabibi ng kabisit. Ay, ibang klase ang kabibi dito ha. Sa tabang yan, tabang? Galing umbaw yan, bula. Oo. Yan pala ang kabibi sa tabang? Sa amin, wala yan sa amin ah. Sarap yun, parang tahong. Salite, wala sa amin yan, salite. Bili tayo, 100. Pili na kasi, ito may maliliit-liit. Pabigay mo doon sa kantin. Ano mo? Para doon lutuin nila. Sample dyan. Yun o. Para lutuin ba? Buksit at heg. Ayan, malapit na matapos yung 1, 2, 3, may kubuksit. Lima na lang pala. Sadaan. Buksit at heg o. Sama to. Ito mga driver sa 1836. Galing Cagayan yan mga may kubuksit. Kumusta na yung ano doon? Parang sa Davao, isang piraso. Kumusta na yung dalawa? Ha? Kumusta na yung dalawang baso? Nakuha na? Gano'n pa? 5,000? Alam mo kaya mura doon? Sige! Hindi na nagdaan sila ng pagkikay tayo. Kaya lang mo na mahal.
Yan. May kapusit ha. Luluto ito. Sa kantin. Oh, yan. Oh. Ayan si Miko. Walang namin. Lulutuin si Miko. Ba't mo binabrasan pa? Ano yan? Trabaho yan. Kung brasan mo pa. Kung sinateng. Hindi kayo namin ulam namin na idol. Dahil pala niya na. Yan. Ulam natin yan. Kung sinateng. Kaya naman kaya ka ng kaya dyan. Hindi ka nabili. Ikaw kusinero Miko. Ikaw kusinero. Idol. Ayan si Miko. Sa San Fernando. Ang kusinero dito sa kainan dito sa San Fernando. Sa Malstop. Ito naman si partner niya. Kung sinateng oh. Habang kinakabit ang mulye. Ito ang ating mga amiga dito. Hi mga amiga. Good morning. Ayan sila. Puksiteteng. Oh, dito. Ayan, ang kaya ng mga pasero. Ayan, puksiteteng oh. Ayan si amiga oh. Nagbubugaw ng langaw. Hello po. Ayan ang pagkain dito. Kain po kayo. Masapang ulam dito. Puksiteteng. Sabaw. Puksiteteng. Ayan ang ulam dito oh. Wala po bang ganyan ako eh? Ano yung paninda mo? I-vlog mo. Ayan. Oh, dito. Oh. Yan yung paninda dito oh. Ayan. Yan ang tindiran nyo dito ha. Guwapa yan, guwapa. Sexy yan. Coca-Cola bade. Kung sinateng. Guwapa. Ayan oh. Ito namin kung ang kabibi oh. Tinatanggal pala ang ano nito. Bahayan. Kung sinateng. Kumain na kayo yan? Di pa. Para sa atin to. Yung partner ko, hindi pa kumain yun. Tulog pa, kung sila tayong. Ito ang ating mga guwapong driver. Si Casineda, sila si Paro Pandino. Ang taga Kapis. Diyan. Matero. Saka yung isang gwapo, taga Butok, Paguliti. Si Jesus, saka isa doon para pa Manila. Pabiyahin na siya. Saka si Amiga, paano Amiga? Paano ba? Meron tayong news dito sa kainan, may kapusit. Kami na lang, kapusit natin. Ayun, kain. O, pakalsa. Ako lang may kabibi. Ayan o. Kabibi yan, kapusit natin. Sarap yan, kabibi. Kaya tanggal yung bahayan niya. Bagal. Yan yung binili ko kanina na 2 balot. 50 lang. Sarap to, pikabuset, sarap. Kung sinateng. Pakals namin, buset, pakals. Ayan. Matatapos na siya na ito, 3 megabit. Ikakabit na natin ang kortina. Ayan, kortina o. Wala pang kortina yan. Okay, sobrang dami kumusot. Kaso bukas pa na tayo bibiyahe. Wala tayong schedule ngayon, bukas na.
Kasi mayroong nauna pa.